Okay guys, magandang gabi na naman ulit sa ating lahat. At ayan, muli na naman tayong nagbabalik dito sa malit nating channel. At bago yung video natin mga guys, shoutout pala dyan sa US, sa lahat ng mga kababayan nating OFW na nandyan. Lalo na kay Sir Leo Digario Versusa. At kay Jess 619. At kay Bobby Valesteros. Ayan, shoutout sa inyong lahat dyan at sa lahat ng mga nakakilala sa atin dyan. Shoutout sa inyong lahat at lagi kayo mag-iingat dyan. At ayan, shoutout din pala dyan sa Quezon City, Metro Manila kay Sir Alvin Malogan. Ayan, shoutout sa iyo sir. Shoutout din pala dyan sa 115 Construction kay Nino De La Cruz. Ayan, at kay Dani, salamat. Ayan, dyan sa 115 Construction. At sa lahat ng mga nasa 115 Construction, big shout out sa inyong lahat. At ayan mga guys, nandito pala tayo ngayon sa may bayan ng Aguilar. Ayan, at ating papasadahan itong bayan ng Aguilar mga guys. At ito, nandito tayo sa may tapat ng plaza nila mga guys, no? At ayan, kung makikita nyo dyan, yan yung simbahan ng Aguilar. Bayan ng Aguilar mga guys, no. Tapos diyan sa kabila, mayroon diyan nandiyan yung plaza nila. Ayan, lumiliwanag na rin yung plaza nila mga guys. Ayan. At ayan, pagka papunta dyan mga guys, papuntang Bugalyon, ayan. Bugalyon, Lingayen, Alaminos, ganon. At dito sa kabila mga guys, papuntang Mga Tarim. Mga Tarim, Maynila. So, ayan. Good evening po. At bago natin pasadahan yung plaza nila mga guys, unahin mo muna natin itong simbahan ng Aguilar mga guys, no, na pasadahan. Ayan. So ayan. Napakagandang simbahan mga guys, no. At pansin natin na mayroon na ring kalumaan. Saint Joseph. Yan. Pasok natin dito mga guys, no. At ayan, shoutout pala sa lahat ng mga taga Aguilar. Okay. At ayan, may nagtitinda ng siomai dito lang sa tapat ng sa may tapat ng simbahan mga guys mismo. Ayan, medyo madilim yung niya. Napepestuhan si Sir. Ayan. Taga Aguilar lang din. Sir, magandang gabi po. Ayan. Kaway-kaway naman sir sa mga viewers natin. Ayan. Magkano naman yung nyo sir? Siomai? Sabi po, tatlo po. 3 piraso, 10. Parang napakamura naman, no. Pero hindi tinipid, 'di ba, sir? Masarap na rin, no, 'di ba? Hindi yung masarap na rin, talagang masarap, 'di ba? Ayan mga guys, dito nyo lang siya matatagpuan. Ang ingay naman ng motor na 'yon.
Dito mismo sa tapat ng church mga guys, no? Ayan yung church. Ayan. Ayan yung simbahan ng Aguilar. Si Sir. Pangalan pala nila, Sir? Sir Jonathan. Ha? Tumunan. Dungunan? Sir Jonathan Dungunan. Ayan, Sir. Shoutout ka sa mga girlfriend nyo or nililigawan nyo pa lang? Wala pa lang. Ha? Wala pa po. Wala pa? Bakit? Wala pa. So araw-araw kayong nandito, Sir? Gabi-gabi, ganon. Anong oras kayong nandito? Umaga po hanggang 7 hanggang 9 ng gabi. So malapit ka nang uwi kasi mag-alas 8 na. So ayan. Sir, okay sir. Shoutout ko sa lahat ng mga mamimiling suki mo na rin dito sa bayan ng Aguilar. Shoutout mo sila. po mga guys, dito na lang po bumili ng siomai. Mas mura po dito at mas masarap. Okay, at sulit wala nang silang hahanapin pa. Mayroon na silang gwapong tindero at masarap na siomai. So wala nang hahanapin pa, 'di ba sir? Sir, maraming salamat po. Okay po. At ayan na mga guys, no. Ayan, mayroong 7-Eleven na rin dito. Ayan yung 7-Eleven. Tapos ayan yung siomai ni sir. Ayan. Tapos tawid na tayo doon sa kabila mga guys. Pasadahan na natin yung mismong plaza nila. Tara, at samahan nyo ako mga guys. Let's go! At ayan, nakikita nyo yung puno. Sumasayaw yung ilaw mga guys, no? So, okay guys, tawirin na natin. At ayan, nakikita natin Arangkada Aguilar. Ayan mga guys, no? Arangkada Aguilar. May isda pala. Shark. May kasama siyang shark. At ayan, yung Christmas tree nila, napakalaki. Ayan. Okay guys, sa kakaikot natin, mayroon tayong naikutan dito na taga Cebu. Ayan, oh. At nakipagbisayaan din tayo dyan. Hindi rin tayo nagpapahuli. Sir, ayo, amping-amping. Mayang gabi. Okay. Sige po. Hi po. Ayan. Okay guys, dito tayo ngayon. Ayan lang. Medyo maliit lang yung plaza. Labid si kayo. Yan kay ate mamaya. At ito lang yung plaza nila mga guys, no? Mismong tapat lang ng 7-Eleven. Ayan yung 7-Eleven, tapos nandun yung simbahan. Nandito yung 7-Eleven. Ayan.
Tapos National Highway na yan mga guys, no? Oh, dadaan ni kayo po. Okay guys, at hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit at maraming salamat na naman ulit sa panonood at patuloy na pagsubaybay dito sa maliit nating channel. Ayan, at maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta. At yung mga hindi pa pala nag-subscribe mga guys, no, mag-subscribe na kayo mga guys para masuportahan nyo itong maliit nating channel. At maraming salamat sa mga sponsor. Ayan, at meron tayong mga kababayan dito na namamasyal. Ayan. Sila ni Sir.